Ate, Oh. di ba dati na ito nung mababedgar nilang Hello mga ban, mayong buntag diri sa Middle East. Kumusta Here in mong tanan Kuwait. diha? Binwa here in Kuwait. There in Kuwait. Kumusta? Hala, sige, paningkamot mo para makita ka dito. Magluluto ako ngayon ng almusal namin, no? Magluto ko pamahaw na mo. Na sani? Pansit kanto nila diri. Indomie. Indomie. Oh, Indomie baga. oo, Indomie. Taran. Indomie. Indomie og kaning tuna. Tangan og itlog. Alright, gamay lang nga idibol. So na ako ang gikilaw ang tuna karon butangan na bug itlog lahi na pud nga putahe. Pero maora gihapon dagwaya tuna gihapon. Aha. Bukal na ato ang tubig para sa Indomie, daghan. Agan. Daghan mon. Ay, ito lang. Alright. Man ani mga na dayon mi. Gutom na kayo, alas 10:30 na ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa among nahimutangan karon. Aha. Like it, aha. Alas 10:30 ang takna sa kabuntagon ng among mga galon, tulog pa yung tawon, gahagok pa ang mga lubot Buti sa mga naman. bugtong. Magising na sila may hapon, lunch time. Dayon. Unya ra mo mamataw, mahumanag ka o ng mga ulipon. Ano mon? Lagi ko na mga alipin. Naunawaan mo ba ko mon? Yes, lagi muna. Hmm. Siyempre lagi muna tayo naghahanda eh. Nauna dapat ang mga alipin, diskarte sa pagkain kasi kung kayo'y gutumin, mahirap na ang tiyan natin. Oh, tama ba yun? Ano yun mon? Tula mon, on the spot. Kumain ko na yun. Oh, unahin pala natin ang tuna bago ang itlog ng igala. Iunan ang anuhang ng itlog. Ano ko kung Oh, sa basyalan baning kusiniraha. Butangan na to gasin mga higala. You can see the pain living in your eyes. And I know how hard you try. Tangan na to gasin mga higala no, asin. Usa ka kutsara ko. Oh, gamating man nga kutsarita. Dayon na naman isagol paminta niya kung asin kay nahubog man ko gahapon no. Nahurot na ang sudlanan sa paminta. So, gibubuan ako karon pag bubuan ako mabutangan naman day asin. Oh, sa pikas asin, sa pikas paminta. So, usara ka sudlanan. Alright. Okay, na nakapasok-pasok na taman. Man, ito na ibutang ang tuna mga igala. Ang tuna, baka ni, di baka ni tao. Mon, tuna ka, ani mon, di ka ni tao? ay, hindi yan. Ha? Hindi man yan tuna yan. Tuna, dili tao? Hindi tao yan. Jalan ba ito? Baka mamaya tayo ba na maging zombie na? Tae yan. Tinahin natin. Mga hadlok naman kumukaon, ani mga dilata mon. Pero Ay. sabi nila yung daw, yung maling, mga beef, mga corned Oo. beef. Totoo ba yun? Hadlok lagi kaunon Kasi kay may nakita ko sa Facebook, talaga dinidiklaan nila ng leeg. Yun yung kaya yun? ambot lagi. Oo, talagang gawa-gawa lang nila. Ngayon, nakakatakot na magkaog dilata ka rin. Oo nga. Mayo pa mananom tagutanon. Kay Trisco pa kaayo kaunon. Da. Mananom na lang tag-ato kay ang mga pagkaon karon di mag-isip 10 taon. No? Kami kumain mo kami ng mga lalata. Tapat yung show mo kasi puro mga putong pagkain na. Yung may bigas, plastic. Ito nga yun, di ba? Sa China, masyadong madami silang mga inventong pagkain sa plastic.
Yung itlog, nilalagyan nila ng plastic din ano. Kumakain kaya sila nun? Hindi. Kumakain din kaya sila? Hindi ko alam. Kasi sila ang nagawa, dapat yung kasi hindi sila kakain. Hindi nila kung ano nila gawin. Alright, alright. Ako naman ang itlog na naman. Itlog, tulog ka buok. Pak. Uy, kagahi ba ni itlog ka? Delikado ba si piki? Isab na eh. Nagka ng itlog karong piki ba? Okay, mix it all together. Kulang manigsili mon. Naligo. Ha? Naligo. Ligo ko karon nagtak-ang sa kuha ng karne. Salang ko muna yung karne, tapos maligo ako. Lagyan na lang natin ng chili powder. Alright, tapos na ang ating content. Ready na ang pamahaw na ang loto diri apa. Basain na si Inday, garutan. Ito na butangan o timplada. Hindi lang na ito ihurot ng higala. Gamay lang kaparat ng kayo nilang timplada ba? Gihurot ni mo gahapon mo? Itong pagtimpla ni Maning Kanton. Oo, inubos ko. Hasta ang sili. Ano ba dahil Pero na? hindi naman, kasi maasim siya kaya hindi mo kan. Hindi mo gaano mo kan yung asim ng asim. Alright. Lemon flavor. Sige. Problem tayo man. Haba-haba na. Haba-haba na. Baka. Lalagay ng gasolina. Lalagay na muna tayo ng gasolina habang tulog pa ang mga amo, mga igala. Kaya mata na sila, musugod na gid sila singgit sa among mga ngalan kada shout out na gid kanunay. Og tabagon ra bag present mo ingon ra ba dayan og unsa man gusto di magregalo? Aday sila. Mamaya hindi na naman yung babae. Alright, mahukad na me. Okay na. Ready na ang tanan. Hindi na naman yung tanda mamaya. Ay grabe siya. Araw-araw na niya. Pero sinasakto talaga pagkain niya, no? Kapal Sobrang talaga yung sarap. fish. Kapal talaga ang fish. Baka naman mamaya, hindi naman yung kan, yung babae Una naman. at kanton. Alright. Let's eat, Mon. Kana. Okay, para banti naman tayo sa next natin na na trabaho. Okay, alright. Sige, sandok pa more sa kakaldiro. Dito na naman. Dayon. Nandito na naman tayo. Para kita. We are here again. Yes. All Again, together. kain na naman. Kumusta na kayo nasa salwa? Mm. Kain tayo dyan. Mga nasa salwa. Sige, sige, kaon, kaon. Init naman. Ba't kasi mainit to ka? Tabog na, ano? Pahagal ka ako. Kanton ka pa, Mon? Hindi po mo. Ay. Tama na. Ay, naku po. Inubos mo na ata sa akin. Kunin mo yung iba. Ara. Tama na yan, makasurvive na yan hanggang mamayang alas 3. Ano nga? Mahal na naman. Nanghalian tayo, alas 5 eh. 4. Vlog naman ito mamaya kasi Oo. trabaho naman tayo ulit. Magpapakawas ano yun siya, sa taas pa. Tapos ko na ang baba. Ang taas naman. Tapos, kumusta naman, Mon? Ayos lang. Naninibago pa rin. Anong nararamdaman mo? Isang buwan ka na bukas. Oo. Congratulations. Naka-survive. Oo, nakasurvive ka na sa isang buwan. Tanggalin muna natin ang sombrero. Hindi maganda. Magkain na nakasombrero. Sige, birada, Mon. Sana hindi pa magising ang mga na yun. Ano, mamayang gabi na sila magising. Ay, Diyos ko po, Rudy. Rudy ako na Rudy kagabi ba na namili kami. Sabi ng tatay, oh, si Rudy.
Diyos ko po, Rudy. What's wrong ko, Rudy? Rudy ko, Rudy. Diyos ko po. Grabe, natagalan kami. Paano? Ay, pabili yung ating mama ng cornflakes na fitness. Mm. Akala niya sa kanya sarili, papayat pa. Sabi ng asawa niya, sabi ko, sir, magpabili yung darling mo ng cornflakes yung fitness. Fitness. Anak din siya nga, what? Fitness? Ha, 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 ha. Ang lakas niyang tawa. Kasi ang laking babae, hindi na makaya sa cornflakes na fitness. Ano bang hinahanap ng cornflakes minsan yung malaki? Hinahanap niya? Mm-mm. Yun, Yung yun. fitness? Mm. Yun yung hinahanap niya. Nilagay ko sa baba ng rep. Oo, sabi ko nga si Babo na rin mo. O ngayon, kumusta ka naman sa isang buwan mo dito? Bakit? Kaya ko to. O saan ka punta? Wala ng tissue. Bakit natulo na ba? Sabi ng aking muta. Init? Kaya ito kakayanin. Kaya naman dito, babait dito mata. Swerte nga namin dito. Ang kayanin ano? Kaya mo yan. Kaya nga. Kung sa akin, hindi naman nawala yung kon. Pero kaya naman, babait yung mata dito. Kasali sa sweldo yun. Yeah. Tapos, Hindi ka tulad ng ibang amo dyan. Eh. ano nangyari doon sa damit mo? Madali ka? Hi. Opo. Ano minsan, tawag-tawag ako ng amo namin. Hindi pa ako man lang, kababangon ko lang, parang tututbrush. Tawag-tawag yung aming amo. Umaga ba yun? Umaga. Nasa CR ako. Pagbubat ko Ligo. ng damit, napunit na. Hindi ko na alam. Suot ko pa rin. Buti hindi napansin yun. Ang gano'n ko sila. Kaya hindi man kita. Nagdali-dali. Kaya gitawag. Kaya nautuhan. Nautuhan yung mata. Magap silang gumising. Yun nga, nung gabi na yun, alas 12 na kami nakauwi kasi alas 12 na kami natapos kaya namalingki kami noon. Kaya iniisip namin na Tanghali na silang gumising. tanghali na sila gigising. Ngayon, maaga pa lang gising kasi may lakad, may pupuntahan. Pero tatlong araw sila may lakad-lakad, no? Mm. So, ang ginawa namin, kalam kami ng alas 8. Maligo pa. Pila-pila pa kami sa CR. Hindi na nga rin ako nakaligo. Aray, Diyos ko, nginit. Ang lakad na kape mo. Ay, oo, ngayon ang nangyari, Naano sila mo magising. gising sila tapos Tawag ng tawag ng aming mabait kasi kasabi nga yung magahan sa magpapalansya na susuotin sa akin. tapos sabihin pa, bilis, bilis, kaya napunit ang damit mo. Ako naman nasa CR, gising na rin yung isa. Hindi talaga niya kinain ng almusal niya, no? Hindi niya kinain ng almusal niya kasi parang nagtampo na siya ba na tinanghali na. Kaya sabi ko sa kanya, ba't hindi mo kinain ng almusal mo? Sabi niya, gising ako, 2 beses akong lumabas, wala pa akong almusal. Sabi ko, bakit naman maang aga mong gumising? Anong oras na kami kagabi nakaakyat, kinamili tayo? Sabi ko gano'n. Tapos sabi niya, may lakad kasi kami. Tapos sabi ko, dapat sinabi mo kagabi na may lakad pala kayo kasi kahit pagod ako, pagod kami. Gigising kami ng maaga para sa'yo, para mahandaan ka. Kasi nasanay na kami na magising ka ng alas 12. Ganun ang sinabi ko. Kunin ko isang kulit. Ayaw mo naman. Ayaw nang inom ito. Tapos, sabi ng amo kong lalaki, hindi ko na dapat sa'yo sabihin na kung maaga ang gising namin o ano. Sabi ko, hindi. Dapat mo ipaalam kasi pagod kami kahapon eh. Kung hindi lang pagod, wala mang problema. Pati hindi. Sanay kami ng tanghali siya magising. Tapos sanay na kami na alas 12 ka na nagigising. Kaya sabihin mo, sabi ko ganun. Kasi usually bumababa talaga kami ng 7:45 to 8. Kasi na 7:30 ba ako? 7:30, 7:45 to 8. Nililigo pa. Pero yung nangyari kasi, na ginabi kami siya pamimili nung gabi na yun. Kaya sabi ko, dapat sabihin mo talaga, sabi ko ganun. Tapos yun, nanahimik na siya. Kailangan mo rin ano-anuhin ba? Paglaban mo rin yung naramdaman mo minsan. Hindi naman nila ako. Tapos okay na yun, nagbiro. Maya Maya wala na. Ganito lang naman.
Mm. Tapos, Ito, Richie, kain tayo. Liza. Lahat kayo yung salwa. ay, oh, Sarap ng ulam namin. niluto ko na yung tuna. Tuna Iniwan ba nyo to? salamat. Umuwi na sila. Hmm? Umuwi na sila, wala na sila dito mga bay. Dalawa na lang kami ni Munmun. Ikot-ikot sa bahay na napakalaki. Tahimik na. Yun. Kaon mo, kaon. Itulog pa mga agalon. Ano natutunan mo sa isang buwan mo? Natutunan mo sa buhay mo bilang isang OFW, anong mapapayo mo sa kanila? Maging matyaga talaga. Always pa na matyaga talagang kailangan. Ano pa? Ang pala din homesick. Pero masaya naman tayo. No? Namumsi ka ba? Hindi naman. Sabihin mo lagi mo nalulungkot ka. Hindi naman na. Gitikin kita. Alam mo gitikin? Ano tikin? Kikilitiin? Hindi naman homesick. Chat ko naman lagi asawa ko paggabi. Ang kakasura lang asawa ko. Bakit? Saka nagchat pag malapit ako matulog. Sabihin mo sa kanya, mag-chat ka sa akin umaga, Sinabi ko na. tanghali. Tanghali sa Pilipinas kasi pag tanghali sa Pilipinas, pahinga natin yon sa hapon. O doon siya mag-chat pag tanghali sa Hindi, Pilipinas. busy din siya. Busy Hindi din na pag offline tanghali. Pag kasi pagkatapos ng i-text sa ang cellphone, ina-offline na niya. Kasi nalulubat. Gawin yun. Saka Huwag siyang mag-chat ng alas 2 ng madaling araw, alauna, patulog na tayo dyan. Kaya sabi ko. Gising naman sila. Sabihin mo na pwede naman yun pero hindi palagi. Okay naman. Kasi mapupuyat ka talaga, Hindi hirap man ka sa lang. umaga. Hindi man lagi. Mm. Pag nagsa-cellphone niya, mamaya bukas mamaya offline na. Pagtapos ng magwa. Mm-mm. Tapos, yung kape ko pala, Oo nga. Kapag marinig ka na. Ano ba ng buhok ko? hindi, magpayo ka muna dyan sa mga kapwa natin ng Bulyo. Opo. Ang pagiging OFW hindi madali. Masarap na mahirap. Pero masarap na malapit na ako sa world. Kaya, lakas Para kailan lang ako. Pasa ng loob, isang buwan. Congratulations naman. Oo nga. Parang kailan lang. Eh, sanay na. Naka-blue ka na naman, oh. Oo. Lagi atay ko blue. Sabi na Sinabi ko na kay mama. sabi na aking amo, hindi pa kasi nakakakuha yung bunso Kasi eh. ano yan ka na eh. Hmm. Kung kasya mo lang ang uniform ko eh. Dami ka sana. Tapos, Magluto ka naman tanghalian? uy, sasalang ko na tapos akyat ako. Aliligo ka? Niligo. Nambun nga ano? Ambon. Isalang ko muna yung karne. Kasi alas 11 na. Buti mo kung lutuin mo lang. Hindi mahirap. Apat na piraso lamang. Hindi mahirap. Hindi ka tulad na may masi-masi pa. Oo, dyan talaga ako mahirapan yung mashi at ano, tawag nito? Yung kuwenta warag tayo. anak. Warag anak. Sige na, kanin ka pa. May ano pa. Dalawa nga sana ang lutuin ko ba? Sabi ko kasi na siguro ang isa no, kaya itlogan pa mo natin. Oo, tama na isa. Ngaon ta mga bay, mga on. Kumusta mo diha mga kapwa nako OFW, kumusta? Okay ra ba minyong mga kahimtang diha? Sus, ako nagkape, ang usa nag-Coca-Cola. Diet daw ito. Nga, mag-sugod na daw mag-diet. Kailan tayo magsimula mo diet man? Wala naman. Gusto lang alihan na Gusto bunan. lang sa salita. Pero hindi mo tayo. Kasi hanggang tayo sa trabaho. Yun. Wala. Paa mo na ta. Mm. Paa mo magong? Wala. Alam mo, ano? Kumain mo tayo kagabi? Yung ulam man, hipon nga yung ulam natin. Ay, din ang Ay, din ang sarap. hipon yung ulam namin kagabi. Pero sarap ang laman. Mataba eh.
Kahit pagkat akyat natin, kumain naman tayo ng ice cream. Mm. Lalo akong dami ko kunain, dalawang ice cream. Tapos siga din so May patay. biscuit pa. Nagbiskuit ka pa? Oo, yung pa. Patay. Ay, sa bahiga. Katapos. Sunod, huwag na tayong kumain yung patulog tayo. Dapat simula pa lang para trabaho tayo. Yung mag-log-in tayo, yun. Ano? Kain tayo pag log-in natin sa gabi. Yan, naglalaging kami dito para kami napasok sa opisina. Log-in kami sa gabi. Kasi yung aming amang babae doon nakaupo sa sala. Bago kami makarating sa kusina, dadaanan namin siya. Pag minsan lolokohin kami pag late na kami bumaba. Alas 9, pag minsan 8:30 tayo nababa. Sabi sa Adam, Ang sarap na tulog nyo. Nag-oo pa minsan. Sarap din tulog ba? halata sa mga mata 8:30 na ng gabi, nababa kami. Pag minsan nakatigil sa atin si Munir, siya, ba't pula na mumukha nito bagong gising? Bagong gising kami, pink-pink, mga pisngi namin. Mga pisngi. Akala mo naka-blush on, pero natural lang yun, natural. Pagkakadiin sa unan ba? Buti nga dito kami, may pahinga kami. Kasi dito, kahit maghapon kami nagtatrabaho, talaga sa hapon, pagkatapos namin kumain ng tanghalian, paglinis ng kusina, may pahinga talaga kami dito. 2 oras, nakakatulog kami. 2-3 oras. Pag late na kami umakyat, medyo late na rin ang baba. Naintindihan na yun ng amo namin. Pero pag lang yung agapan, kasi hahanap ng oras. Palagi nagtatanong sa akin, halimbawa, alas 5 kami umakyat. O tapos, sabi niya, ate, anong oras tayo bababa? Sabi niya sa akin, sabi Kaso ko, sabi naman natin, Diyos ko po, sabi ko, alas 11. baka mampasa tayo ng ating amo. Alas 11 ng gabi. Eh ngayon, minsan mag-akit kami ng alas 7. Ate, Inday, anong oras tayo magbaba? Alas 2 ng madaling araw. Depende yun sa oras ng akit natin eh. Pero pag maagap tayo, kaya may nahanapan tayo. Pag maaga naman ang akit namin. Kami na naakyat. Alas Sabi ng Alas 7, umaakyat Pero na sabi dun. ng ating amo, dapat alas 4 umakyat na tayo sa taas. Hindi rin naman nasusunod kasi pag minsan May bisita eh. bisita. Diyos, alam po, Diyos ko po. Busog mo po. Ay, may pasok na ngayon yung mga bata. May pasok na dito. Ang first day of school dito is Sunday. Hindi kagaya sa Pilipinas, Monday to Friday. Dito, Sunday to Thursday. Saan ang tuka mo ngayon, Mon? Tapos ako mag-ilis ako ng apartment. Umulan talaga, oh. Ha? Umulan. Mag-ilis ako ng apartment ng aming bagong mag-asawa. Bakang tubig. Tingnan ko nga doon yung kwarto. Ay, di man atabi. Masok na si... Wala ba si ate dyan? Hindi ko lang alam. Kasi si kuya lang ang dumaan dito eh. Mas lang bento. Bukas. Kasi Kasi baka dyan baka dumaan si si ate. kuya. Kasi magap siguro ako ng ate. Ng ating isang inday. Tapos? Hindi ko naman nilinisan ang kwarto, sa labas lang. Hindi niya, tinasara niya ang kwarto, buti naman. Kasi may araw talaga maglinis ang kwarto tuwing Merkules. Siya. Dinner cleaning. No? Siya. Oo. Nagpapatulong sa akin, pati nilinisan ko yung banyo sa loob nila. Okay na yung banyo nyo sa loob? Ang ganda. Okay na pala? Doon sila naliligo. Di ba sabi nga sa akin, huwag mo lagi linisan yung banyo dyan sa labas, hindi magano nagagamit. Oo. Imak mo lang yung ano, sahig. Tapos may Nilinisan ko lang nababot sa kabaw. Oo, halikabok. Coffee is life. Ano yan? Ba't basa? Basa yung damit mo. Hindi mo. Hindi pa, Ay, baka pagdikit nun. hindi pa binila ng uniform. Ilan lang yung binili sa'yo? Apat? Apat, oo. Oo, apat. Dalawang makapal, dalawang makapal. Hindi manipis. ko masusot lagi makapal. Tapos yung 3 na binigay ko na malaki. Hindi naman pwedeng, 3 ba yung binigay ko? Ito at saka yung... saka yung Yung hindi naman ayaw sugatan. naman ni nanay yung, O yung sugatan. saka yung pula ayaw din ni nanay ng ganyan. Hindi, Ayaw yung niya pula, na okay colorful. lang. Okay lang yung pula. Ah, Yung ano lang, Ano yung lang? sugatan. Yung pula na binigay ko sa'yo. pag tulog pang Pag malamig. mabilhan ka na ng uniform, Ang tulog na yun. dadalhin ko yun. Ah, nalalim.
Yes ka po, Rodel, maluag na yun. Hindi kasi may ano yun sa akin eh, yung anong tawag doon? Parang remembrance. Remembrance kasi yun yung uniform na una Trending. akong nag-trending. Uniform na yun. Oo nga, So, ako sa video mo. Nilapat ko lang sa'yo yung pag-trending ng uniform na yun. Hmm. Tapos pagbilang ka na ng tag-init. Ba't meron pa rin ganyan pag tag-init? Yung may naman na kamay? Tapos magtanong si mama, ba't mo iuwi ito? Basta, secret, walang claw. Papalitan ko na lang yun mo. Hindi kasi kasi sa kanya yung mga uniform Ang ko. dami ng uniform. Kung kasya lang sa kanya yung uniform ko, meron akong 45 na pares na uniform. Ang dami niyang uniform. Kahit isang buwan ako hindi maglaba, pwede. Pero ako hindi pwede. Ito kasi bago pa siya, so tamad yung mama Hindi namin. pa nalilingilan. Wala pang panahon na magbili. Kaya yun, pero nire-remind ko naman sa kanya. Pero Sabi pag niya, tag-init naman siguro, bibilhan na ako. bibilang ka na siyempre. Pag taglamig, bibilang tayong bago. Pag magtag-init naman, bago uli. Tapos taglamig uli, bago uli. Hanggang Ayun. sa dumami. Oo. Kilay. Kilay is Kilay life. is real. Alright. Ba't parang ang nipis na kilay ko? Hindi nga eh. Ganda ng kilay ni Monmon. Original talaga. Original. Walang bagis-bagis. Walang bagis-bagis. Pero ano lang. Parang, oo, hindi pantay ang pagkaano mo. Hindi kasi ako marunong kasi binabawasan ko lang yun. Kailangan mong bawasan dito ng konti. Tapos ito, itaas mo ng konti para, ang taray! Tapos dito, bawasan mo ito ng konti dito para magtubo siya. Tapos iganon mo siya para, Hindi yung mo na parang ako mag-curve marunong. dito. Basta maganda yan. Ayan talaga ang original, oh, yung dito sa unahan. Dapat ganyan talaga. Lagi mo suklayin, Day! Bigyan kita suklay, ha? Suklay sa kilay para humaba ang mga hair niya. Suklayin mo siya ng paganyan, tapos paganito, tapos Hindi nga ako pababa, marunong. pataas. Suklay nga ganito, paganyan, suklay. Tapos ganun mo naman. Awayin mo naman ng paganon. Tapos suklayin mo pataas, suklayin mo pababa, ganon. Ang kilay para humaba. Ay, ang buhay ng OFW. Pero hindi ko alam eh, ginagawa ko naman, pero wala din nangyari. Pero para sa iyo, kasi mahaba na. Ang aming kalendaryo, may mga guhit-guhit. May kuhan kami dito, may attendance kami. May attendance every day. Para pang kuan ba, pampalakas ng loob ba? Yes, tapos ng araw na ito. Yes, tapos na. Check. Susweldo na Tingnan mo tayo. yung kalendaryo ko doon. Ayun o, pati bono. Ito ang kalendaryo natin, Day. Tingnan mo. Ito yung kalendar ko noong 2017. Natapos na siya. Ayan. Lahat may check. Tapos yung 2018 ko na kalendar. Ito rin, ganyan din yan. Tapos na rin yun. Oo. Tinago din yan. Itatago ko, dadalhin ko talaga to. Display ko sa sala kung may magkaroon man ako ng bahay. Ito yung remembrance ko, no, sa aking sasakripisyo dito sa ibang bansa. Yan ang aking kalendaryo. At dalawa ito. Noon ko lang naisip nitong 2017 pagbalik ko. Malik ako dito January 3, 2017. So, tapos na yung kontrata ko nung January 3. Pero gusto ko lang umuwi ng March. Ang dami ko nang nainom. Kasi tatapat ko ng graduation. Tapos, sige, okay lang yan. Lips-to-lips na tayo dito. Kasi pasado naman tayo parehas sa legal eh. Pero ako magaling ng ubo ko, di ba dati inuubo ko? Ano magaling ng Wala nang ubo pala si Monmon. Yehey! Wala, hindi ko na narinig. Hindi ko na narinig. Pati sa Diretso, gumaling dito. Gumaling na sila dahil sa mga luto kong nilagyan ko napakaraming luya. Kainin yung luya, kainin. Masarap kaya. Tapos, ang nangyari mga bay, gagawin kong uuwi ako ng March. Hindi ko lang sasabihin ang petsa. Mayroong mga iilan na nakakaalam, siguro mga 10%, including here. Ganun karami ang pinagkatiwalaan ko. 10 na lamang. No, sa dami ng kakilala ko, o konti na lang yung pinagkatiwalaan ko. Sa pamilya ko, isa na lang ang pinagkatiwalaan ko. At hindi yun yung pamilya ko talaga.
labas sa pamilya ko, may pinagkakatiwalaan ako na isa. Pero doon sa pamilya ko, wala na. Ubos na yung tiwala ko sa kanila. Inubos na nila, okay? Alright? Pero okay lang yun. Pagsubok lang yun sa buhay. Tapos, ang gagawin ko, uwi ako ng March kasi itatapat ko talaga ng March. For the first time, mag-attend ako ng recognition at graduation ng aking panganay. Umalis kasi ako noon, September yon, grade 1 pa yung panganay ko. Grade 1 pa yun siya. Grade 1? Kinder. Hindi. Oo, kinder nung umalis ako. Hindi ka nakaka-attend. Oo. Mula nung umalis ako, hanggang ngayon, hindi pa ako nakaka-attend ng recognition, graduation, birthday nila. Wala. Masakit. Masakit pa na sa atin, mga ina. Pero syempre, kailangan natin lakasan ang ating loob kasi lahat naman ng sakripisyo natin dito, lahat ng ginagawa natin dito ay para sa kanila. Kaya ganun, kahit na mahirap tayo, nagsakripisyo tayo dito, hindi din natin alam kung anong nararamdaman nila, mga anak natin, kung anong sakripisyo nila. Hindi ko alam kung anong nararamdaman nila. Tatanungin ko sila sa napakahabang panahon na wala ako sa tabi nila. Yung natuto silang magsulat sa sarili nila, matuto silang magbihis sa sarili nila, natuto silang pakainin ang sarili nila. Okay, doon na nakakaano, pero kailangan lakasan lang talaga ng loob, no? So, ngayong darating na March, first time na maka-attend ako ng recognition and graduation as well. Gagraduate na yung panganay ko. Palakpakan! Sana makauwi ako ng safe. Pagdasal niyo ako, kaming lahat ng mga OFW sa buong mundo. Kasi hindi talaga madali ang buhay ng isang OFW, as in hindi madali. Yeah. Kung nakikita niyo palagi kaming nakangiti, nakatawa. Pagod din kami pag minsan. Pagod rin kami. Si Monmon pag pagod, pinapakita niya na naluluha siya. Ako pag pagod ako, doon na ako naluluha. Wala nang ilaw. Kasi wala nang makikita sa loob.